Start of day 2 here in Thailand. So currently, nandito na kami sa AYUTTHAYA. Hindi na ako nagpakita ng kanina, ng how the day went by. Kanina nag-aayos in breakfast kasi medyo nagmamadali na kami. Baka around 7:30, sinundo na kami nung yung namin, yung kausap naming driver na maghahatid sa amin dito. So, ayun. Currently, yun nga, nasa AYUTTHAYA temple tayo. I think this is a old temple na malaki. Kasi makikita niyo yung miniature niya dito sa likod ko. Ganyan siya kalaki dito. So, I think 50 baht per person. So, mura lang. Kasi this place is parang probinsya dito sa Thailand. Pero not that far naman. Kasi from Central Bangkok, 1 hour and 30 minutes away lang siya. So, kung susumahin ko, parang pumunta ka lang ng Bulacan, pumunta ka lang ng Laguna, ganun siya. Sa atin yung traffic, pero dito kasi walang traffic, mabilis lang talaga yung biyahe. Hindi ko naramdaman yung 1 hour 30 minutes, or dahil nakatulog ako, hindi ko natin sure, pero malapit lang siya. So there, yan, 50 baht per person siya. So, yes. Ano yan? Ito? Scan mo para may map tayo. Hindi. Hindi ata, wala naman nakalagay. Pero 15, 16, 10, ano to? I think ito yung makikita mo inside. Take picture. So, yeah. Okay. This is a sacred place. Please respect the place and its materials. Ay, pwede umakyat? Pero do not climb up, sa mga ano. Wow! Amazing! Kasalukuyan nating binabaybay ang AYUTTHAYA Historical Place. And nawawala na kami. Kasi yung map na binigay, parang, ewan ko kung hindi kami marunong maghanap or hindi namin siya mabasa ng maayos. Pero hindi kasi ka-accurate based dun sa nakikita namin sa numbering. So, ayun. Kaya umiikot na lang kami. Parang siyang malaking area na maraming temple, maraming pwedeng puntahan. Madami siya. So, laki. Walk galore talaga dito, Beshi. Marami ka talagang lakad na kailangang maiipon dito. This is the temple, yung place which they call what? Lokaya Sutha. And nandito yung sleeping Buddha behind me. And reading it, parang they have no evidence whether or not or kailan nagawa yung mga ganyan dito. But then, meron silang early AYUTTHAYA period. Yun yung sinasabi nilang possible date na gawa ng mga temple or buildings or mga such places like this. Sobrang ganda niya at sobrang laki niya. A legit sleeping Buddha. What the mikarat? Admission fee 20 baht. Wala naman tao. Pin-reserve talaga nila yung area. Laki! Saan na tayo, Besh? Ang hirap talaga no, parang may language barrier.
Buti na lang may Google Translate. At mas madaling makipag-communicate sa kanila. Hindi pa rin. Oh my God. Oh my God. Royal, this is the Royal Temple. Hi guys! We are currently out of the hotel, ready to go to a night market. Pero Roth 5 market yata yung pupuntahan namin. And ever since we had our trip here, di pa kami nakakapag-train. So mag-train tayo. Let's go!